trabaho sa Saudi sa operator. Napakahaya yung trabaho niya. Yan po yung panel, pitas para sa kurente. Ito po yung pinalalabasan ng ilaw. Yan. Yan. Napakadali pong trabaho nito. Kaya yan po ay sabi nila napakainit sa Saudi. At dito napakalamig. Ayan guys, yan yung TIG torch, no? Sa mga hindi pa pamilyar. Yung dulo na yan, yung naka-usli na yan, turuin mo yung naka-ano na yan. Yung tungsten. Yan yung tungsten. Yan. Yung ano, ceramic cups yan, yung kulay pula. Kita na. Ayan, titirahin ng kababayan natin ngayon ng routing. Ayan. Tingnan nyo mga guys, para may idea kayo paano mag-routing ng TIG. Yan, isa na. Ayan guys, mag-uumpisa na. Sa baba na nakapuwit ang pillar yan? Sa bandang taas? Ng bibel o sa baba lang? Sa gitna talaga. So yung pillar guys, nakapuwit siya sa gitna din ng bibel. Sa dalawang bibig. Itotok ba? Imo itotok? Oo. Nakita din tayo dito. Para kitang kita talaga nila. Ang tira sa routing, ang persin. Ang amperahe pala ng routing guys, Ang persin. 130, Sigdol, 120 mo na. 130, 120 yun. Sigdol, sa tubo. Ang kapal ba? Oo. So magkaiba guys yung amperahe ng routing doon sa hot pass. Diba? Yung hot pass 156. Yung routing guys 130 lang. Ayan guys, so yan ang routing guys. So pakita ko sa inyo, ayan, nakapokus yan. Ayan guys, very good guys. Yan yung routing. Ngayon magdudugtong tayo. Hindi tumama sa tungsten, kaya yon, tumama na. Yun ang purpose na yun guys. Kung nakikita nyo yung parang kinakalabit siya, para mag-ignite yung ano, yung negative positive, para siya para gumana na, para mag-una siya. Kaya kinakalabit yun para umano yung ground, negative positive. Ayan, gumagana na siya.
Ayan guys, panoorin nyo rin kung paano mag-supply ng filler. Kaya pwede nyo pag-aralan guys sa ano, bahay nyo, yung paano nyo igalaw yung kamay nyo para sa pag-supply ng filler. Ayan guys, yung filler malapit na siya maubos. Ayan, huminto muna tayo at magdudugtong na lang. Ayan guys, tingnan nyo yung routing. Ayan ang routing mga katirador. Tingnan nyo po yung ano, yung penetration niya. Ayan guys. Yan yung penetration guys, oh. Ayan guys, ang penetration. Ayan.